Magandang hapon po sa inyong lahat, mga kapatid sa pananampalataya. Tayo po ngayon nasa ika-4 na linggo ng Kwaresma o tinatawag din itong Laetare Sunday o Linggo ng Pagdiriwang. Isama po natin ngayon sa ating Santa Misa ang mga sumusunod na intensyones para sa pasasalamat ni na Pamilya Bacchiano, pamilya ni na Ismael Ocampo, pamilya nila Nila Guerrero, pamilya ni na Armando Polintan, pamilya ni na June at Shirley Salangsang, pamilya ni na Librada Agustin, pamilya ni na Loreto Bagsik, pamilya ni na Josie Angeles, at pamilya de las Armas. Para sa kaarawan ni na Most Reverend Florentino Lavarias, Patricia Sablan, Narciso Manansala, Eduardo Martin, Bergela Ginto. Para sa special na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni na Michael at Nida Orquico, Mr. and Mrs. Joed and Karen Joy Dimitwi, Jetro Asarcon, pamilya ni na Fernando Baluit Jr., Mary Manet Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, pamilya ni na Yolanda Ramos, Maricris Paldeng, Annie Rason, Trina Yason, John Carlo de las Armas, Jericho Katap, Jabin De Vera, Julian Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Nenet Valdecantos, Mary Jean Tiongson. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Reverend Padre Jesus Layog Jr., Nilo Odan, Corazon Gioriani, Gloria Arevalo, Cecilia Kiambao, Emilio Guevara, Maria Nicolay Rose Santos, Demetrio Simon, Lynette Miranda, Jesus Navarro, J. Diasis, Dr. April Ellen Gosun, Lani Ocampo, pamilya ng De las Armas at Barlin. Para sa ligtas na paglalakbay ni Kenneth Gimotea, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano, Senior, Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Mariano Campo, Melencio Senior, Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Clarita Ariola, Diosdado Manansala, General Amado de Mata, Nancy Ocampo, Dr. Lilia Cabrera, Julio Velasco Jr., Jose Ginto Sr., Danilo Canlas, Florentino Sr., Paz Salangsang, Jerry de las Armas, Pasencia Prado, at ang mga kaluluwa sa purgatorio na wala nang nakakaalala. At ganun din, para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Bilang isang pamilya ng Diyos, tayo ay nagkatipon-tipon lahat dito sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkikipagkaisa ng Banal na Espiritu, naway sumainyong lahat. At sumainyo rin. Mga minamahal kong kapatid, atin po ngayong aminin ang ating mga kasalanan upang tayo ay marapat na gumanap dito sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko Sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ay nakikipagkasundo sa sangkatauhan sa pamamagitan ng iyong salita. Sa masigasig na pagsamba at matibay na pagsampalataya, ang sambayan ng Kristiyano ay makadulog nawang masaya sa pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng pagkabuhay. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga kronika. Noong mga araw na iyon, sumama ang mga pinuno ng Huda, ang mga saserdote at ang mamamayan. Nakigaya sila sa nakaririmarim na gawain ng ibang bansa, pati bahay ng Panginoon na itinalaga niya sa Jerusalem ay kanilang itinakwil. Gayunman, dahil sa habag ng Panginoon sa kanila at sa pagmamalasakit sa kanyang templo, lagi niyang pinadadalhan sila ng mga sugo. Ngunit, hinamak lamang nila ang mga ito at ang mga propeta at pinagtatawanan sa anumang sabihin. Kaya, umabot na sa sukdulan ang poot ng Panginoon. Sinunog ng mga kalaban nila ang bahay ng Panginoon, winasak ang muog ng Jerusalem at ang malalaking gusali.
Ang mahahalagang ari-arian doon ay tinupok din. Ano pat ang lahat ay iniwan nilang wasak. Ang naligtas sa patalim ay dinala nilang bihag sa Babylonia. Dooy inalipin sila ng hari at ng kanyang mga anak hanggang ang Babylonia ay masakop ng Persya. Sa gayon, natupad ang hula ni Jeremias na ang lupa'y nakapagpahinga sa loob ng 70 taong singkad. Upang matupad ang salita niyang ito sa pamamagitan ni Jeremias, pinukaw ng Panginoon ang kalooban ni Ciro, hari ng Persya noong unang taon ng kanyang pagkahari. Nagpalabas ang haring ito ng isang pahayag sa buong kaharian na ganito ang isinasaad. Ito ang pahayag ng Haring Ciro ng Persya. Ipinaubaya sa akin ng Panginoon, Diyos ng kalangitan, ang lahat ng kaharian sa daigdig at inutusan niya akong magpatayo para sa kanya ng templo sa Jerusalem ng Huda. Kaya, ang sino man sa inyo na kabilang sa kanyang bayan ay pinahihintulutan kong pumunta sa Jerusalem. Samahan nawa siya ng Panginoon ang kanyang Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan. Ang tugon po natin, kung ikaw ay aking limutin, wala na akong aawitin. Kung Ulitin po ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Sa pampang ng mga ilog nitong bansang Babylonia, kami rooy nakaupong tumatangis. Sa tuwinang ang iniwan naming Siyon ay aming maalala. Sa sanga ng mga kahoy, sa tabi ng ilog nila, isinabit namin doon yaong dala naming lira. Kung ikaw ay aking limutin, wala na akong aawitin. Sa amin ay inutos ng sa amin ay lumupig. Naaliwin namin sila ng matamis naming tinig. Tungkol sa Siyon yaong paksa, nyong nais nilang awit. Kung ikaw ay aking limutin, wala na akong aawitin. Paano namin aawitin ang awit ng Panginoon, samantalang bihag kaming nangingibang bayan noon? Ayaw ko na ang lira ko'y hawakan pa at tugtugin, kung ang bunga sa pagtugtog, limutin ang Jerusalem. Kung ikaw ay aking limutin, wala na akong aawitin. Di na ako aawit pa kung ang lundong sasapitin. Sa isip ko't alaala, ika'y ganap na limutin. Kung ang kaligayahan mo ay hindi ko hahangarin. Kung ikaw ay aking limutin, wala na akong aawitin. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, napakasagana ang habag ng Diyos at napakadakila ang pag-ibig na iniukol niya sa atin. Tayo ay binuhay niya kay Kristo kahit noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo Jesus, tayo'y muling binuhay na kasama niya at pinaupong kasama niya sa kalangitan. Ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay maipakita niya ang di masukat na kasaganaan ng kanyang kagandahang loob sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus, upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti, na itinalaga na ng Diyos para sa atin,
noon pa mang una. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo para parangalan at mabuting balita. Tayo pong lahat, pag-ibig sa sanlibutan ng Diyos ay gayon na lamang. Kanyang anak ibinigay upang mabuhay kailanman ang nananalig na tunay. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagbasa mula sa Ebanghelyo ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang, gayon din naman kailangang itaas ang anak ng tao, upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ganyan na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang maparusahan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nananampalataya sa bugtong na anak ng Diyos, ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nananampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ang ilaw, ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa sa liwanag, sapagkat masama ang kanilang mga gawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw. Sa gayon, nahahayag ang kanyang mga ginagawa ay pagsunod sa Diyos. Mga kapatid at mga buting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po, Amang. Kung bibigyan ko po ng pamagat ang ating binasang ebanghelyo ngayong linggong ito po ay papangalanan ko sa temang ang ahas. The serpent. Bakit? Ahas po kasi ang topic natin ngayong linggong ito. Entrada pa lamang ng ating ebanghelyo, ito na ang pinag-uusapan ni Jesus at ni Nicodemo. Karamihan siguro sa mga taong tatanungin mo kung takot ba sila sa mga ahas. Marahil sa 10 tatanungin mo, 9 sa mga ito, ang magiging tugon o sagot nila ay, oo naman, takot sila. Sino nga ba namang hindi takot sa mga ito? May mga taong ayaw nilang makakita ng mga ahas. At mayroon din naman pong mga taong ayaw nilang mahawakan man ito. Bakit hindi po ninyo pansinin? Kahit hindi ka takot sa mga ahas, halimbawang sa di inaasahang pagkakataon, bigla kang nakakita, matatakot ka rin. Mabibigla ka, lalo na kapag ka nanunuklaw ito.
Nino pinaman po kay katamo, inge tatakot ka ring ubingan. Ne po? Kung hindi ka na lamang siguro kakambal ng mga ahas, marahil ito'y hindi mo naman lalapitan ni hahawakan man. Hindi. In our gospel for this Sunday, Jesus said to Nicodemus, just as Moses lifted up the serpent in the desert, so must the Son of Man be lifted up. Sabi ni Jesus sa kanya. By the way, in our gospel, Nicodemus was a scholar. He was a Pharisee. Isa siyang pariseo, si Nicodemo. Pero, kahit pa man din po siya isang pariseo, alam ninyo, si Nicodemo ay iniidolo niya si Jesucristo ng pasikreto. Kasi nga naman, isa siyang guro. Tinitingala siya. Di ba halos sa mga Pharisees, ayaw na ayaw nila, laban sila, kontra sila kay Jesus. Pero si Nicodemo, sikretong iniidolo niya si Jesus. Buri na yung daramdaman po tang manaral niya. Nag-uusap daw itong dalawa, si Jesus at si Nicodemus sa ating ebanghelyo. At ano pong pinag-uusapan nila? Pinag-uusapan ng dalawa ang ahas na tanso ni Moises sa disyerto. Ang ahas na tanso ni Moises na sumagip daw sa kanila, na nagligtas daw sa kanila noong lumusob ang napakaraming ahas sa kampo nila. Kumbaga sina Jesus at Nicodemo ay nagkakaintindihan silang dalawa. Mga ahas ang mga namemerwisyo, ahas din ang magreremedyo. Pero kung napansin po ninyo sa ating pagbasa, may idinagdag pa si Jesus sa usapan nilang dalawa ni Nicodemo. At ano ang idinagdag ni Jesus sa usapan nila? Sabi niya, ahas din daw ang tao. Ahas din daw tayong mga tao. Ubingan niya mo naman kanuing tao. Makamandag daw ang tao. Ang tao daw ay namemerwisyo ng kapwa niya tao. Ing tao kanu may ngariang tuksong kusad-kusad, may ngariya kanong ubingan na matalusad. Manuktok ya, manyagpang ya, makamateya pa. Ano po ipinapaabot o ipinapahiwatig ngayon sa atin ng Ebanghelyo sa linggong ito sa ating lahat? Alam po ninyo, ang taong namemerwisyo sa kanyang kapwa-tao, ito'y hindi na po isang misteryo sa ating lahat. Ang taong namemerwisyo sa kanyang kapwa, ito nga naman po'y hindi na misteryo sa atin. Lantaran na, lantad na, laganas na, ito pong malaahas na anyo o ugali ng tao. Bakit hindi po ninyo pansinin? Di po ba may tawag tayo sa salitang Filipino o Tagalog na salitang ahas? Kapag ka sinabi sa iyo ng isang tao na ahas ka, ibig sabihin nun, traitor ka. Kapag ka sinabihan ka ng isang tao na ahas ka, ibig sabihin nun, taksil ka. Kapag ka sinabihan ka ng isang tao na ahas ka, ibig sabihin nun, manloloko ka. Putang sibyana na kaning metong nga tao na ahas ka, ibig sabihin nun, anti mo na yung gepangan, ingay naman kanita keka, may mandi ka. Mapanling lang ka kanita. Totoo nga naman po. Ang tao nga naman, kung minsan, ay nagmimistulang isang tuksong kumukusad-kusad. Ang tao nga naman kung minsan ay may malaanyo o ugaling malaahas na madulas. Nanunuklaw ito, na may merwisyo kung minsan ng kanyang kapwa-tao. Pero, ang tao din daw po ay tulad ng ahas na tanso ni Moises sa ating ebanghelyo ayon kay Jesus. Ang tao din daw po ay marunong magremedyo. Hindi lamang basta-basta na may merwisyo. Pota kanong mibili yaking matas, agyo na kanong magligtas. Ing tao kanu potang mibili yaking matas, agyo nang magligtas. Di po ba sa medisina, kung hindi ako nagkakamali, yung icon, yung simbolo sa medicine, may ahas yan. May ahas yan. Wika po ni Jesus sa ating ebanghelyo ngayong linggong ito, the Son must be lifted up so that everyone who believes in Him might have an eternal life, He said. Paalala lang sa ating lahat, mataas po ang tingin ng Diyos sa tao. Ito po'y makikita natin, malinaw na sinasabi ng ating ikalawang pagbasa ngayong linggo. Ang taas ng tingin ng Diyos sa tao.
espesyal ang tao sa Diyos. Hinango tayo ng Diyos mula sa pagkakasala. Kinabos na katamo, binayo na katamo, linigtas na katamo. Ing ubingan ang memerwisyo, ubingan niyang magremedyo. Ing taong mandungis, tao yang ening maglinis. Pangalawa at huli, ipinapaabot din po sa atin ngayon ng ating ebanghelyo na ahas man, gamot naman. Ahas man, gamot naman. Jesus said, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that everyone who believes in Him might not perish but might have an eternal life." Anong ibig sabihin nito? Sa mata ng Diyos, ang mundo ay hindi po lungga ng mga ahas ito. Kasi nakakala ng iba sa atin, ang mundong tinitirhan natin, ang mundong tirahan ng tao, ay parang lugar na peligroso o lugar na peligro. Tulad po ng paniniwala o pananaw ng mga mabubuting tao tulad ni Nicodemo. Akala ng iba, ang mundo na ating tinitirhan, gaya po ng mga kasamang pariseo ni Nicodemo, akala nila ito'y lugar ng mga makasalanan at tirahan, tahanan ng kamatayan. Pero hindi. Mataas ang tingin ng Diyos sa tao. Ang taas ng tingin ng Diyos sa mundo. At ito'y pinatutuhanan sa atin ni Jesucristo. For God did not send His only Son into the world to condemn the world, but that the world might be saved through Him. Nung makanyan, ing tao agyo na pong magligtas. Nung makanyan, itamo palang tao, agyo tamong magremedyo, agyo tamong manayos. Iti petutuana na ng Ginoong Hesus. Paalala lang po, tayo pong lahat, tayong mga tao, hindi lamang po tayo mga lahing nagtutuklawan at nagkakagatan. Tayong mga tao, hindi lamang po puro kasamaan ang kaya nating gawin. Alam ninyo, ang gawaing kabutihan at kabanalan ay kaya din natin. Sa madaling salita, ang tao, gawain din po nating mga tao ang mag-ayos. Gawain din po nating mga tao ang mag-areglo, ang magremedyo. Whoever believes in Him might not perish but might have an eternal life. Hamon lang po sa bawat isa sa atin. Ikaw kaya, ako kaya, tayong lahat kaya, saan tayo sa dalawa? Namemerwisyo o nagre-remedyo? Saan tayo sa dalawa? Ubingan ka bang mababa o tao kang matas? Manuknangan ka ba king madalumdom o lagi ka king masala? Panahon po ng Kwaresma. At ito pong panahon ng Kwaresma ay panahon po upang piliin natin. Pumili tayo dito sa dalawa. Malaya tayong pumili kung saan tayo. Pero sana ang pipiliin natin yung alam nating wasto, tama at makabubuti sa ating lahat. Ano ka? Taong namemerwisyo o taong nagre-remedyo? Sabi nga po ng katapusan ng ating ebanghelyo ngayong linggo, whoever lives the truth comes to the light, so that his works may be clearly seen as done in God. Magsitayo pong lahat. Atin po ngayong ipahayag ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako Sa Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, nanahog sa kinaroroon ng mga yumao. Nang may ikatlong araw na buhay na muli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa mga nagabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamaan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen.
Hindi lamang tanda ng ating pagkamakasalanan ng krus ni Jesus. Ito rin ang tanda ng dakilang pag-ibig at awa sa atin ng Diyos na tagapagligtas natin. Sa bawat panalangin ang inyo pong itutugon, Panginoon, dinggin mo kami. Ulitin po ninyo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa simbahan, manatili nawa kaming buhay ang tanda ng pagmamahal at awa ng Diyos sa panahon ng karimlan at kawalang pag-asa, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga namumuno sa pamahalaan, maglingkod nawa sila ng may malasakit at pagkalinga sa maliit ayon sa halimbawa ni Jesus, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa pamayanang Kristiyano, maging tagapamahayag din nawa tayo ng magandang balita upang lalo pang dumami ang sumampalataya kay Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga yumao, ganap nawa nilang madama ang pag-ibig at paglingap ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa ilang sandali ng katahimikan, ating ipanalangin ang iba pang mga pangangailangan nating mga pamayanan, pati na rin ang ating pansariling kahilingan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Atin po isama rin natin ngayon ang mga sumusunod na mga kahilingan para po sa pasasalamat ng Pamilya Bacchiano, si Ismael Ocampo, Nila Guerrero, Armando Polintan, pamilya ni na June at Shirley Salangsang, pamilya ni na Librada Agustin, Loreto Bagsik, Josie Angeles at pamilya de las Armas. Para sa anibersaryo ng kaarawan ni na Most Reverend Florentino Lavarias, Patricia Sablan, Narciso Manansala, Eduardo Martin at si Vergel Ginto. Para sa espesyal na kahilingan ni na Leila Abiog, Emeline Guevara Angeles, Rica D., pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Derek at Flor Sanchez, Catherine Paldeng, pamilya ni na Michael at Nida Urquico, pamilya ni na Joed at Karen Joy Dimitui, Jetro Azarcon, pamilya ni na Fernando Baluyot Jr., Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Daryl Francis Sanchez, pamilya ni na Yolanda Ramos, Marie Cris Paldeng, Ani Razon, Trina Yazon, Giancarlo de las Armas, Gerlanco Katap, Javin De Vera, Julian Guevara, Ralph Benjamin Basilio, Nenet Valdecantos at si Mary Jean Chongson. At para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan nina Reverendo Padre Jess Layog Jr., Nilo Udan, Corazon Gloriani, Gloria Arevalo, Cecilia Quiambao, Emilio Guevara, Maria Nicolay Rose Santos, Demetrio Simon, Jesus Navarro, J. De Asis, Doktora April Helen Gozon, Lani Ocampo, Familia de las Armas at Berlin. At para sa ligtas na paglalakbay ni Kenneth Gemotea, at para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Sr., Celerina, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Mariano Campo, Melesio Sr., Bonifacio, Maria Nena, Lourdes, Irineo, Benilda, Juan Paulo, Paz, Diosdado Manansala, General Amado de Mata, Nancy Ocampo, Doktora Lilia Cabrera, Julio Velasco Jr., Jose Gintu Sr., Danilo Canlas, Florentino Sr., Paz Salangsang, Jerry de las Armas, Paciencia Prado, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Gayon din, para po sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19, para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuhan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners, ipanalangin natin sa Panginoon. O Ama kami. Ama naming mapagmahal, nais mong tumanggap kaming lahat ng buhay na walang hanggan. Turuan mo kaming laging makasunod sa iyo
upang matupad sa amin ang iyong kalooban. Ito po'y hinihiling namin sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating sakripisyo ay maging kalugod-lugod sa Diyos, amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong pag-aahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, para sa paghahaing nagbibigay kagalingan, kami ngayon ay masayang nagsisipag-alay, kalakip ang dalangin aming nawang maidangal. Ang pagdiriwang na ito ng banal na pagkikinabang ay maidulot nawa ito para sa kaligtasan ng tanan. Sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ng Panginoong ating Diyos. Marapat na siya pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Minabuti niyang maging di naiiba sa amin upang ang sangkatauhang namuhay sa dilim ay kanyang maakay sa pananalig, nahahantong sa liwanag ng iyong pag-ibig. Kaming ipinanganak noong una bilang alipin ng dating pagkakasala ay kanyang hinugasan sa tubig ng muling pagsilang upang maitampok bilang mga kapatid niya sa iyong angkan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Hosanna
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon at iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman pagkatapos ng hapunan ay kinuha niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, at iniabot iyon sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggang tipan na para sa inyo at para sa lahat ay bubuhos sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Ating ipagdangal ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Francisco na aming Papa, si Florentino na aming Obispo, si Pasiano ang aming Obispo Emerito at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga anak mong sina Norma, Jose Senior at Danilo na tinawag mo mula sa daigdig na ito. Noong sila'y binyagan, sila'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayong sila'y pumanaw, naway makaisa sila ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahinlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang mapagmahal at matapat na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, si San Judas Tadeo na aming patron na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya sa Kanya,
ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak na inampo ng ating mahabaging Diyos, lakas loob natin ngayong dasalin ng panalangin itinuro ni Jesus sa atin. Hinihiling namin kami, Yadya, sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesu Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Maghangad at magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be.
Naririto si Yesu Kristo, ang ating mapagmahal at mahabaging Diyos. Siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo, Amen. Ang sino man sa aking mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Ikaw mo sa dilim at kalamang. Ang kaibigan mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang titigil, sayanin, mag-aalay. Kung paano mahal ako ng aking Ama, sa inyo'y aking ibig na darama. Sa pag-ibig ko, kayo sana'y manahan. At bilin ko na kayo ay magmahalan. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Inamo sa dilim at kalamangan. Ang kaibigan
kagalakang walang hanggang ipagmamahalan. Mula ngayon, kayo'y aming kaibigan. Hinango sa dilim at kamamahan. Ang kaibigan mag-aaral ng sarili niyang buhay, walang hihigit, sayahin mag-aaral. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kamamahan. Ang kaibigan mag-aaral ng sarili niyang buhay, walang hihigit, sayahin mag-aaral. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, tinatanglawan mo ang lahat ng tao na isinisilang sa daigdig na ito. Sa kaloob mong liwanag, tanglawan mo ang aming kalooban upang ang dapat naming isaloob na iyong ikinalulugod ay lagi naming isaisip at ikaw ay aming wagas na maibig sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsigupo po tayo sa maikling announcement. March 19 marks a very significant date in our liturgical calendar as we commemorate the solemnity of Saint Joseph, spouse of the Blessed Virgin Mary and a model of love, faithfulness, humility, obedience, among others. It is also worth noting that Pope Francis has declared 2021 as the year of Saint Joseph, primarily to implore his intercession and to imitate his virtues. In observance of this feast, the parish shall have a triduum in honor on March 16, 17, and 18, Tuesday, Wednesday, and Thursday of this coming week. On Friday, March 19, his feast culminates with the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. However, as March 19 falls on a Friday of Lent, we shall first have the Station of the Cross at the church patio to be led by our parishioners of cluster Phase 2A and 2B. The schedule is as follows: 4:45 p.m. Holy Rosary, 5 p.m. Station of the Cross, 6:30 p.m. Holy Mass in honor of Saint Joseph. Please come and join us in these activities. Thank you. Magsilod po tayo para sa Oratio Imperata. Manalangin tayo. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo
upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot, sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapahang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtutulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago kami sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Kaawaan mo kami. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Iyukunin niyo ang inyong mga ulo para sa huling panalangin at pagbabasbas. Ang Diyos amang maawain na nagkaloob sa inyo ng anak niyang nagpakasakit bilang huwaran ng pag-ibig, ay siya nawang magbasbas sa inyong lahat. Pakundangan sa paglilingkod ninyo sa Kanya at sa kapwa, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pakundangan sa kanyang kamatayan, upang kayo'y huwag dumanas ng walang katapusang pagkamatay, makamtan nawa ninyo ang buhay na walang hanggan. Amen. Pakundangan sa pagpapakumbaba niya para sa inyong kapakanan, kayo naway makasalo sa kanyang muling pagkabuhay, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo na makapangyarihang Diyos sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating Santa Misa ay natapos na. Humayo kayo ngayon sa kapayapaan at pag-ibig ni Kristo. Salamat sa Diyos.